Welcome to my vlog, Bali, New Taipei City Part 3. So, kung manggagaling po kayo ng Tamsui train station, diretso lang kayo sa Tamsui Riverside, tas may makikita kayo doon na booth at doon kayo bibili ng ticket na ang round trip ay around 80 NT. Balikan na po yun. Kaya mas maganda po na bumili na kayo agad ng balikan para pagbalik ninyo ay huwag na kayong pipila. So, pag daong ninyo dito sa Bali, ito po ang bubungad sa inyo. Ito ay yung Old Street nila. Super busy na Old Street. Ngayon dito ay maraming bilihan, maraming makakain dito, marami kayong kakainan at maraming mga street food dito na pwede nyong pagpilian. Super dami po ng pagkain dito na pwede ninyong pagpilian. So, ang mga tao minsan pumupunta lang din dito para kumain ng iba-ibang klase ng pagkain. Napakarami rin po nilang mga seafood dito. Ayan, marami silang mga seafood na pwede ninyong pagpilian at iba-ibang flavor. Minsan ang luto na ginagawa nila. So, dito po sa mga gilid niya ay marami po kayong makikitang mga stalls na puro rin mga pagkain, puro mga street food. Yan, kaya kung makikita po ninyo, iba-ibang klase ng pagkain ang inyong mapagpipilian. So, ang kabila po nito ay Riverside. So, continue po tayo sa paglalakad at ganito nga rin po ang makikita ninyo. At pag nagustuhan po ninyo ang video na ito, please don't forget to like, comment, share, and subscribe.